So magbabike wash tayo ngayon dahil nanggigitata na itong bike ko. Ayan. Pati kadena dumi na. Ayan. So kailangan natin ng joy ito. Tapos degreaser, tapos mahabang brush para sa cogs, toothbrush at dalawang toothbrush na pinagdikit para to sa kadena. Okay, tatanggalin natin dyan muna itong wheel set sa likod. So kailangan pag magtatanggal kayo ng gulong ito kaganito sa malaki, ilagay muna sa maliit, tapos ito nandito rin sa maliit para hindi siya batak yung kadena. Okay, so ganun lang. Tapos kailangan natin ng chain keeper para yung kadena hindi siya nakalaylay na ganun. So ilalagay na natin tong chain keeper dito. Tapos lilipat ulit sa pinakamalaki para mabatak yung yan. Okay na. So ang una kong nililinis dito yung kadena. Kailangan ng degreaser para matanggal yung mga grasa-grasa. So after na may spray na itong lahat ng kadena, ito na yung gagamitin natin. Dalawang sipilyo lang na hindi na ginagamit, tapos nilagyan ko ng glue, stick glue, tapos pwede rin basain mo na ng joy, tapos spray na rin ng degreaser. So iikit lang po dito. Pwede rin na ganito para mas effective pa ito yung pabalik-balik kasi yung kagagyan na rin para hindi siya effective mas effective yung ganito.
kadena ito naman. Ito. Ang grasa sa pulley. Kapal. So ganito na technique niya. Sprayan ng greaser. Tapos gamitan ng toothbrush ng single. Tapos yan, paikot mo lang tong pedal. Pwede rin ganyan. Linis na. Ano na, ano yan? Grasa. Linis na. So susunod ito nasa taas. Ito. Huli sa taas. Yan, sino na. Yes. So next is tatanggalin ko na yung gulong sa unahan. Tapos, gamitan na natin siya ngayon ng joy, yung katawan. Okay? Let's go! Na mabanlawan, sasampay ko muna siya.
Sampay muna. Sampay ka muna. Ngayon, ang susunod ay yung mga gulong. Okay. Yan, medyo madumi. Medyo madumi siya. Yung mga itim-itim. So, siyempre, sama na natin siya sa paglilinis. Ito yun. Okay. Tapos ito naman cups. Ito na mag-reset. At saka brush. Tapos kailangan din natin ng mahabang brush. Kaya na ito. Kasi ito para ito dito. Para yan. Yung hindi naabot ng toothbrush, maabot niya sa ilalim. So next is yun isa naman. So ngayon tapos na sila pareho at saka to. So gagawin natin ito, pupunasan natin ito ng tuyong basahan. Tsaka to, tuyong basahan.
So, pag napunasan na, unang ikakabit dyan yung front wheel. Okay. Tapos ito na ang panglikod. Siyempre, tatanggalin muna yung chain keeper. Ano pala muna, ibalik muna rito sa pinakamadali. Tapos ang chain keeper. Tapos titingnan nyo rin dito kung align sa direction. So, ang pinakahuli natin gagawin ay ilalagyan natin itong langis ng kadena. Meron ako rito chain lubricant roller. So ito, nilagyan ko na ito kanina ng langis. Kasama siya. So gagawin lang, papatong lang rito sa kadena. Pwede rin paanda rin. Pwede rin ganito. Ayos na. So yan ang kailangan sa paglilinis ng bike. Degreaser, chain keeper, roller para sa kadena, toothbrush na nag-iisa, toothbrush na dalawa pinag-asawa, tapos ang brush na mahaba yun, brush niya kasi yun ano, joy na may tama, joy na may tubig na may joy tsaka basahan. So ito, okay na. At dyan nagtatapos ang DIY bike wash. A few moments later.
ano.